Nagumpisa ang kwento. Sa Demonic Continent, patuloy na naglalakbay si Setso at Lydia sa pamamagitan ng Kalisha. Napansin ng bayani na medyo kalmado ang Josa ng dagat habang kinakain ng ilang cookies. Ipinaliwanag ni Lydia na wala siyang masyadong magawa hanggang sa kanilang marating ang pantalan patungo sa Beastman Continent. Maliit na pagsasarili at pagpapamalas ng luho niya bilang kabayaran sa kanyang mga serbisyo bilang isang Josa, dahil sa pagkalugi ng mga barko dulot ng digmaan, si Lydia ang naglilipat sa kanila sa mga bahagi ng paglalakbay sa karagatan. Nagsimula pa nga si Setso na magreklamo na siguro ay may uri ng mahika na nagpapahintulot sa kanila na agad na makarating sa kanilang pupuntahan. Pinanto ni Lydia na tinatawag itong transfer magic na nangangailangan ng maraming taon ng paghahanda at matinding mahika. Naistorbo ang kanilang usapan nang biglang huminto ang kalisya. Hinarap ni Setso ang kanyang tibak, handang harapin ang anumang panganib, ngunit bumaba ang kanilang pag-iingat ng mukhang ilang pasahero lamang na gustong sumama ang dumating hanggang sa kanilang makarating sa bayan ng pantalan. Nang sakay ng babae ang kalisya, tinanggal niya ang kanyang kapote at nagulat ang mukha niya, nakahalintulad din ng reaksyon ni Setsu. Tiningnan ni Lydia ang kanilang mga reaksyon at nagtanong kung magkakilala ba sila. Ngumiti siya habang tinawag ang babae na, Crybaby baby Ali Z, at sinabi na matagal na silang hindi nagkita. Agad siyang nakilala ng babae at tinawag siyang, master. Gayun Gayunpaman, naisipan ng estudyante na ay protesta ang pangalang iyon, ngunit tila hindi ito maalis sa kanilang isipan. Sumakay sila sa Kalisha at ipinakilala ni Setso si Ali Zika kay Lidia, ipinaliwanag na kasama niya ito noong huling summon siya. Nagsaad pa ang crybaby na siya ang naging pinakamahusay na estudyante ni Setso, na ikinagulat ng lalaki dahil hindi niya maalala na tinuruan niya ito. Iniulit ni Ali Z na siya ang nagturo sa kanya ng mga batayang pamamaraan sa pakikipaglaban noong kanilang paglalakbay, ngunit ang paraan ng pagsasabi niya ay nagpaiyak kay Lydia. Antorampi si Amel at nagpakilala bilang kapatid na babae ni Alizee na nagdulot ng kalituhan kay Setsu dahil hindi niya maalala na mayroon itong mga kapatid. Ibinunyag ni Alizee na nagkataon lang na naging ganoon ang kalabasan ng kanilang sitwasyon. Nagbago ng usapan ng itanong niya kung saan siya nawala sa loob ng limang taon. Ibinigay niya ang kasalukuyang kalagayan at hiningi kay Alizee na sumama sa kanilang paglalakbay patungong kontinente ng mga beastman, tulad ng pagtulong niya dati. Una siyang natuwa, subalit ibinunyag din niya na siya rin ay nababalot sa seryosong problema binanggit ni Amel na siya ang may kasalanan. Ipinahayag ni Alize kung paano niya tinanggap ang kahilingan ng isang mamamayan na patayin ang isang dragon habang nagtatrabaho. Tinulungan siya ng mga mamamayan sa kanilang bahay. Nang magkaibigan sila, ibinunyag ni Amel na ang kanyang kapatid ang kinuha ng dragon, kaya mag-isa na lamang siya. Nahabag si Alize at kinukop siya bilang kanyang kapatid. Interesado si Setso na makumpirma kung patay na nga ba ng dragon ang kanyang kapatid na lalaki. Sa palagay ni Liva, medyo may isla ng tanong na iyon, pero sinagot ito ng self-proclaimed student ni Setso, na nagsasabing tila hindi naman. Patuloy siya sa pagsasabi na tuwing umatake ang dragon, ilang mamamayan ang nawawala ng walang anumang ebidensyang iniwan ng halimaw. Hindi rin matagpuan ang anumang bakas ng mga biktima pagkatapos ng pag-atake. Matapos makinig sa kanilang mga pahayag, sinabi ni Setso na hindi ito tunog ng normal na pag-atake. Ang unang tungkulin ni Alize ay talunin ng dragon kaya naglagay siya ng isang patibong upang mahikayat ito. Epektibo ang plano at nasakot niya ang dragon at napansin nito ito. -ito. Hinabon niya ang nilalang upang tapusin ito ngunit bigla na lamang nawala ang daan. Bumalik ang monster hunter sa nayon at napagtanto niyang nawala rin ang ibang mga residente. Si Amel na lamang ang natirang natatawag na lone survivor at nagtatago sa kanyang bahay, takot na takot. Naisip ni Ali na dalhin siya sa bayan ng pantalan upang hanapin ang taong magaalaga sa kanya habang siya ay bumabalik sa nayon upang tapusin ang kanyang investigasyon. Tinanong ng estudyante ang kanyang guru kung ano ang opinyon nito sa kaso. Hindi pa ito nakakarinig ng ganyang sitwasyon dati, ngunit handa siyang tumulong. Natuwa ang mga batang tinanghal niya na tutulong siya, at sinabi ni Lydia na maaaring ipaliwanag ang pangyayari bilang isang zombie attack. Sinuntok ni Setsu si Lydia sa ulo bago ito pumasok sa mas malalim na pag-iisip. Ang kanyang teorya ay hindi gaano kagaling dahil nagtataka siya na baka ito ay gawa ng mga alien na nagpapabalik kay Lydia sa kanilang mga pabor, pareho silang nag-isip ng mas makatwirang paliwanag. Ang kanilang brainstorming ay nasira ng kanilang kutseriyero na nagsabi sa kanila na hindi sila makakatawid sa ilog hanggat hindi bumababa ang tubig. Habang naghihintay si Setso ay nagtataka kung bakit patuloy na inaatake ng dragon ang nayon, iniisip ni Livia na baka may gumagamit ng malakas na mahika na nag-aakit sa halimaw at sa kanyang isipan ay napunta sa mga pagkawala at nang may isa sa kanila na nakadiskubre ng kapanipan ni walang paliwanag, conclusion niya ay maaaring ito ay transfer magic dahil ang ebidensya ay tugma sa paglalarawan. Gayun din, ang transfer magic ay tumatagal ng oras at ayon sa kwento, si Amel ay dumating sa nayon dalawang taon na ang nakakaraan. Lahat ay nagtinginan sa kanya habang siya ay nagtutol at sinabing mas makatwirang paliwanag ang kanilang mga baliw na teorya noon. Sa tila nabuko ang kanyang pagkatao, ginawa ni Amel ang unang hakbang at nagpaputok ng atake nakatakas ang kalisya kasama si Setso, lahat ay ligtas habang tumatakbo ang kutsariero na takot na tumakas. Nahahalata ni Amel ang takot at siya ay nagiging dragon at sinimula ng pag-atake. Magkakasama ang tatlo habang hinahadlangan ni Setso ang isang atake ng apoy. Matapos mabilad ang espada niya sa water magic ni Lydia, binigyan nito ni Alize ng pagkakataon na magbigay ng huling saksak sa dragon. Naluso ang dragon sa isang ulan ng liwanag na bumabalot sa kanila habang tinitingnan nila ang langit. Mamaya sa gabing iyon, si Lydia ay lumalakbay sa karagatan sa kanyang buong anyo bilang isang halimaw, at si Setso ay nakarelax sa kanyang likuran. Nagaalala si Lydia na iniwan nila si Alize sa isang tabi, pero pakiramdam ni Setso ay magiging maayos siya dahil tinulungan nila siyang talunin ng dragon. Iniisip ni Setsa na wala siyang karapatang tawagin ang sarili niyang estudyante kung hindi niya kayang tapusin ang kanyang trabaho. Hiniinto nila ang kanilang usapan ng masilayan nila ang kontinente ng mga beastman sa kanilang harapan. Samantala, bumalik si Elizi sa nayon upang ipagpatuloy ang kanyang investigasyon. Pumasok siya sa bahay ni Amel at nagkaroon ng mga flashback sa magandang mga sandali na kanilang pinagsaluhan. Subalit na uwi ang kanyang pagmuni-muni nang marinig niya ang tinig ng dragon. Ikinagulat niya na may isang lalaki na nakatayo sa pinto na may kasamang hukbo ng mga halimaw. Ibinunyag ng lalaki na ginawang hayop at sundalo niya ang kanyang kapatid at ang nayon dahil sa malalakas nilang mahika. Kailangan nila ng mga tropa para sa papalalang digmaan. Ibinalita rin niya na hindi talaga Amel ang tunay na pangalan nito, kundi Melior, ang master ng mga halimaw. Habang ito ay ibinubunyag, si Alize ay nakatayuroon na may hawak na espada at pagkagulat at takot na nakikita sa kanyang mukha at doon nagtapos ang episode.